Ano yun? Ibigay mo yung 50, yung 15 mo na lang. Ibigay mo yung 50 mo na yan. 5.
Usok kayo ano? Tay? Bitawan mo. Sabar ya. Sabar ya. Wala yung mga sauce ketchup. Daming tao. Try ko muna yung
Asa kayo, ma'am? Dapat may babae ito ah. Ano kumahanda dyan ah, babae ah. Masarap na yung mangga mo. Solid question.
Isang mixed fruit sa mango. Gusto niyo bang magandang yan? Sa mixed fruits? Ay, 2.8. Ano magkano binigay sa'yo? May avocado ba isa? Wala. Ano po sa inyo? Mango po. Isa po mixed fruits. Gusto niyo bang mag-add ng Yakult? Doon ako nag-idehan ng...
balls po available. Meron po kayong mod sa... Yes po, meron. Ano ba bago luto? Focus ka na, bago po to. Nuggets. Sige po, ito. Okay. White sauce po ba or terea? Okay. Okay. Ano yun, guys? Also. Tsaka po tofu spare. Ay, boss. Wala akong smaller bill, sir. Ano lang po, 49 at saka 49. 98 lang po. Lang. Ma'am, yung sa inyo po. Dynamite po. Dalawang piso. Change please. Ano po to? Moza doubles po. Okay. Ay, hindi. Tik 50.
Wait lang. Opo. Yes po. Fishball, bebe. Nabaso na lang, ha? Baso. Baso daw, bebe. Lahat dito, 50. Lahat yan, 3 to 100. Lahat dito, 100. Fishball po. Din,